So today is vlog guys. Gagawa naman tayo ng Hamad, where's the glass? Arrangement in glass. Kaya ilalagay lang natin ito siya sa glass guys. Kaya ito lang yung gagamitin natin flower, Salosianthus and carnation. This one the statice, baby rose, and also the rose. Also my favorite dahon, eucalyptus and lily, limonium. Yan. So mag-i-start na tayo guys. Yes, today. Yeah. Pasok ko. So thank you. So this one, ito yung lalagyan natin guys nga pala. Oh. Dito natin siya ilalagay. Loose lang siya, water lang siya. Water arrangement. So ayan, start na tayo. So syempre pag loose kasi kailangan natin siya ng nalagyan na mga special flower guys kasi hindi naman siya masyado matrabaho. So ganyan lang siya. Ito nga pala guys, kailangan tanggalin kasi ito yung nakakadumi sa petals ng mga oriental lily. Ito yung nakakadumi sa mga petals nila guys, kaya kailangan tinatanggal ko siya. So nakakadumi ito siya sa petals ng lily guys. Ayan. So ayan, ito na. So lahat ng gusto matuto dyan guys ay nagka-upload pa rin ako ng mga tutorial video about sa pagbubuquet and also the design from European design. Meron din tayo exotic design, meron din. Kaya lahat meron tayo guys. First of all, ilagay natin yung mga special muna. Diyan, ganyan.